Okay guys, welcome back to my channel. Ang tagal kong hindi nakapag-upload ng video. Dito sa video na to is ipapakita ko yung actual na pag-register at pagkuha ng slot sa exam para sa KIIP. Ganito rin yung ginagawa sa level test pag gusto mo mag-start ng Korean, mag-aaral ka ng Korean. Kukuha ka ng online level test. So ganito rin yung process na gagawin. So sa exam naman, before mag 9 AM, lahat yan sa level test, may schedule yan. Nakalagay siya dyan, nakita yung notice dyan. So, nakalagay dyan, before mag 9 AM, dapat ready na yung account mo, nakalagin ka na. So, ganito yung gagawin natin. So, ang gagamitin natin na transaction is credit card. So, ganito yung paraan para mas madaling magamit yung sa credit card. So, una, punta na tayo sa Google Chrome. Search lang natin yung KIIP. Yan, lalabas yun na KIIP. Then, ito yung pinaka-unang link na lalabas. Click mo lang yan. And then dito, ito yung pinaka-preview ng website nila. Mag-login ka lang. So, dito sa pag-login, mas maganda if nakasave na yung password mo. So, if ever na makalimutan mo, automatic login ka na lang. Kasi, 2 beses ako nakakalimot ng password. So, ayan. Hindi mo na kailangang i-change din yan. Punta ka lang sa... So, ang i-exam natin, ang i-apply natin sa exam is exam ng level 5. Okay? So, punta ka lang sa home, sa may pinaka-house na sign. And then, dito, sa home, pagka punta mo na dyan, ay, select mo na yung how itong program. Okay? And then, after dito, ito na yung lalabas. Okay? So, ang una is, i-check mo lang yung agree. Check mo lang yung agree. And then, sinchong, mag-a-apply ka na. And then dito, another naman to, that may account ka rin, dapat meron ka ring account dito na isi-save mo rin siya sa para mas madali. So ilagay mo lang yung CAPTCHA. So ilalagay ko yung description link sa ilalagay ko yung link sa description. Okay? So login. So dito, hindi pa 9 AM yan. So nag-ready na ako mga 8:50 nakalagay dito. 8:58 AM. So, kahit itap mo yan ng ilang beses, hindi siya maglalabas. Kasi dapat talaga saktong 9 AM. So, sa saktong 9 AM na yan, super daming student na nag-aantay din sabay-sabay yan. Okay? So, sabay-sabay siya nag-aantay. Pag-click mo ng ganyan, pag-click mo na dun sa Parokagi, ongoing ka na. Ayan, so, wait mo na lang siya sa number mo. So, may time limit pala to. May time limit to pagka-click mo. So, dapat isang beses ka lang magto-total. Yun ang gagawin mo. And then, okay, so pag nakapasok ka na, automatic password mo lang. Then, ilagay mo lang yung CAPTCHA. Type mo lang siya dyan. And log in. Okay, so dito naman, pipili ka kung ano yung i-apply mo. Kung for citizenship or for resident lang. And then, i-click mo lang yung oras na fulfill mo. Kapag citizenship, i-click mo yung 70 hours. It means, natapos mo yung 70 hours. And then, okay lang yan. Huwag mo nang galawin yung nandun sa pinakababa. And then, i-click mo lang yung next. Okay, pagdating naman dito, yung nakalagay na click dito. Ayan. Click mo lang din yan. And then dito, pipili ka kung saan yung lugar mo. So, dahil nakapasok ka na sa slot, mabilisan lang siya. Mabilis ding maubos kung saan ka nakalugar. Mostly sa Seoul. Mga nauuna siyang nauubusan ng slot. So, pili ka dyan. Ang gagawin ko dito is, sa credit card ako. Credit card kasi mas convenient siya gamitin sa akin. Okay? So, next. Select mo yung credit card. Okay, so ito yung actual view na gagawin ko. So, ang gamit kong card dito is NH card. So, karamihan naman sa mga foreigner dito sa Korea is gumagamit ng NH card. So, mas
Ayun nga, mas piyon na yung NH. So, pakita ko lang to sa Play Store. Punta kayo, install nyo tong NH Pay. Pagka-install nyo yan, before kayo mag-start mag-total, dapat na-input nyo na yung bank account nyo. Safe naman yan. And then, pagka-open nyo dyan, na-input nyo na yung bank account nyo, ang gagawin nyo is, open nyo, then yung QR scan. Makita nyo naman yan. Pagka-tap nyo yung QR scan, dito, dapat sabay na rin niya habang nag-total kayo, naka-open na rin yung cellphone nyo. Okay? And then, total, click nyo lang yung Gyolje Haki. And then, lalabas yung barcode dyan o di kaya yung 7 number. Alin man dyan, okay lang. Kung scan mo yung code o di kaya yung 7 na numbers. Okay? So, scan ko yung code. Pagka-scan ko dyan sa code na yan, sabay siya. I think, ang pagkakaalala ko, mauuna mong itap yung sa cellphone. Una mong itatap yung Gyolje sa cellphone, and then pag wag in na yun sa na-confirm na ng cellphone, saka mo rin i-confirm yung dito sa kaya IP sa pagtotal niyan. Okay, and then after niyan, is ayun nga, next mo na. And dito naman yung lalabas niya, okay na, name mo, and then ilalagay mo lang yung email address. That may email address ka dyan para sa copy ng resibo. Magsisend sila dyan sa email mo. And then, total. Mga nakailang 3 beses ko to. Ayan, fail kasi yung una kong pagtototal. So, umabot ako siguro ng 3 beses dito. So, fast forward ko na lang. Nag-log out ako agad doon. Ayan, nag-log out ako agad doon kasi time-lapse na ako. So, nag-start ulit ako sa pinakasimula. So, ayun nga, umabot ako ng ilang minuto dyan. Kala ko maubusan ako ng, ayan o, nakikita nyo, konti na lang talaga siya kasi mabilis siyang maubos yung slot. So, try ko pa rin yung credit card kasi dun lang ako mas okay, mas madali siya para sa akin. So, ayun na nga, tinotal ko na, ganun pa rin, same process pa rin. Open ko yung cellphone ko, yung application dun, and then sabay siya na ito total dyan. NH pa rin yung gamit ko. And then, click lang yung next. Okay, so pagka-click ko ng next, ayun nga, wala ka na ba pipindutin dyan. Doon ka lang sa kung ano yung ginawa mo kanina. Ulitin mo lang yung paulit-ulit kasi nagsasabay-sabay lahat. Kaya, hindi lahat makatotal ng sabay-sabay din. So, ang ginawa ko na lang dyan, hindi na ako nag-scan ng barcode. Tinype ko na lang yung 7 na numbers. So, tinype ko siya. Then, kinonfirm ko sa cellphone. And then, ayun nga, kinonfirm ko dito. And then, ito yung lumabas. Lagay mo lang yung email address mo. Then, pagka okay na siya lahat, ayun nga, masyado lang okay, so, tap mo na yung total. And then, after nyan, ayun, okay na siya lahat. So, umabot ako ng ilang minuto doon sa na-isas ako. Yan, almost 40 minutes ako nag-register kasi mahirap. Ito na yung copy ng resibo niya.